Kano sa mga nagsugod og love sa hip-hop na? Siguro grade 6 ko. Mga 12, 13. Na ako silingan. Hilig ko anang mga underground nga hip-hop dito sa Manila. Baka itong pinakauna na kong dungog ako kay Ghetto Dogs. Kuhan sila ni Kuhan din ha. Silang Andrew E. Katong Andrew E nga Pooch ba? Katong alter ego ni Andrew E. Appeal siya ang silbi usa sa membro diha sa Ghetto Dogs. Si Andrew E. Si aka Pooch. Si Pooch din ha. Ang atake ni Pooch kay maldito kayo. Ang tatandaan nyo na, small time pa rin kayo! Maldito kayo tanan. Sila man nalasay. Niya mo to nga. Murag dito, duta na yan. Nindot kay tingo. Kaya pina-hardcore nga. Mura siya hip-hop nga gi-rock ba. Murag ang atake sa kuhan kaya pina-metal o tingo. Murag bago ato na time. Look, yawan. Pwede rin na din nga kuhan. Ever since akong sinuluban sa loose na, bagi na. Ano mga na to. Wala kay girep na color ato or? Wala pa kay. Inisood na ko ng mga ganggang kay kuan naman to. Mga high school mo ko to. Gang member na ko 2003. 2002, 2003.